Kapag kakain pa akong pork steak. Hmm. Bukas po hindi pa makaka-vlog kasi birthday na ang pinsa ko. Gabi na po kasi kaya ngayon ako ka-vlog. Gusto po ng nanay ko. Huwag kang ano lang. Pero masarap ng kaburas. Ang pupunto na lang.
Malapit na po maubos. Dami. Wait lang po ha, inom lang ako tubig. Tapos na po ako minum sa next. Bye-bye po sa next video. Subscribe and follow po. Bye!